Ito yung mga lugar na pwede mong galaan pag pupunta ka ng Wallen. Sobrang sulit nito. Hi guys, for today's video ay ito na naman ako. Ito yung mga kaganapan sa mga kasunod na mga araw. At ito na nga dahil hindi pa kami nakauwi. Nung time na to, so syempre sinulit na lang namin yung araw. Pumunta pala kami dito guys sa isang farm ano farm states or tinatawag na Chow Fong Ranch dito sa Walin. Siguro from city to um, dito sa farm ay mga 30 to 40 minutes. Medyo talaga malayo-layo siya but worth it naman. Pagpunta namin dito guys, bumili agad kami ng ticket at yung ticket din para sa sasakyan naming bike. Kasi sa loob nito guys, sobrang lawak nito and siguro hindi mo siya malibot ng isang oras lang dahil sobrang lawak ng farm na to. Dito na kami sa pinaka-entrance sa loob. Pagpasok namin, kumuha agad kami ng motorbike. Nag-rent kami worth $650 per hour. And then, nung nag-ano na kami dito, gumala agad kami sa loob at ito yung mga nakita namin. Maganda naman talaga siya guys. Sa loob nito ay klasik-klasik mga hayop talaga ang makikita mo. So yun nga lang parang hindi na siguro katulad ng dati na medyo magandang maganda talaga siya. Pero worth it naman talaga yung gala kasi yun nga yung mga animals na hindi ko pa nakikita ay nakikita ko talaga dito medyo natatakot nga ako kasi baka may mga ahas pero wala naman guys at pagpasok nga namin dito, ito may mga kambing, tapos klasik-klasik mga ibon, and then may mga baka, mga kabayo, klasik-klasik kabayo guys, may mga unggoy. Tsaka ito, hindi ko alam kung anong, ano nito, first time ko din makakita ng ganitong hayop and then dito sa mga rabbit. Maraming mga rabbit dito guys, pero ito talaga ang nagbigay sa akin ng ano. Kasi ang cute niya, sobrang liit niya guys, parang bagong panganak pa yan. At nakita ko, and then dito naman kami sa mga, parang siyang mga bear or parang mga tigre. Iwan ko, basta ganyan yung itsura guys. At may mga isda dyan sa tubig, I think kinakain din niya nila. Or hindi ko alam. Tapos, dyan sila umiinom ng tubig. And then, ito nga ako dyan. nag imot imot ako dyan. Kasi, marami dyan sila, guys. Sinitingnan ko yung iba. Sumisilong. Kasi nga, medyo mainit. Then, ito, my love birds tawag. And then, dito kami naglibot. Yung mga cage dyan lahat, guys. Klasik-klasik mga ibon yan. May medyo maliliit, malalaki, may pinakamalaki. As in, dyan ko talaga nakita guys. And ito yung attraction dito na yung mga puno, magaganda. And itong way na to ay papunta sa ranch na kung saan maraming baka. And then sa loob ay parang may mini mart na kung saan yung tinitinda nila is mga beef noodles, yung mga milk na mga buns and then mga ice cream, coffee which is yung mga dairy products ay binibinta din nila basta marami sa loob guys and then yun nga nakita ko pag alis namin pumunta kami dito na side sa other side na naman hindi talaga namin nalibot talaga guys kasi nga sobrang lawak nito and Natatakot din kami kasi nga may mga signage naman dyan na dapat aware ka kasi baka may ahas. Kasi sobrang lawak nyo guys asin pero okay naman yung area. Wala namang ano, tawag doon yung mga ahas. And ito pumunta kami dito, na-missed na dyan ako dyan kasi sobrang ganda as in parang siyang lake, ganun-ganun. Diba tingnan nyo, sobrang ganda dyan pero bumalik na agad kami kasi Jan ay umulan na and yung maliit na train sumunod sa amin. And then, umalis na agad kami guys dahil uuwi na kami sa hapon na to. Kasi nga, ano, kailangan naming bilisan. One day lang dapat. And then, dumaan pala kami dito sa container na Starbucks. So, kung, kung pupunta ka ng walin, kailangan mo talaga dyan puntahan. And then... After namin doon ay dumaan kami dito sa Chisingtan Beach. Sawalin din siya guys. And then, pagdaan namin dito medyo yung kalangitan ay hindi kaaya-aya. Kasi parang uulan siya. Yan yung reason kaya hindi agad kami nakauwi. Kasi yung gate hindi binuksan. At hindi kami makakalusot. At tumambay na naman kami ng other one day and one night. So, ito na pala yung beach, guys. Ano, uh, week to. Kaya medyo kunti lang yung tao. And ito yung mga ano doon. Hindi siya buhangin, kundi mga bato. And then, ito nga, gumagawa ko ng rock tower. And yan yung nagawa ko on them. Lumapit ako mismo sa gilid ng dagat kasi gusto kong maano yung alon and sobrang lakas niya dyan guys nakakatakot talaga siya hindi pwedeng maligo dyan bawal sabi ng yung bantay doon and then may mga estudyante dyan na nakatambay kasi siguro galing school sila hapon na kasi yan and grabe guys sobrang lakas ng alon dyan at yun lang bumalik na agad kami sa city niyan at ito yung pag weekend may ano pala dyan event. So yun lang. Thank you so much for watching.